Hello everyone! Welcome to our new vlog. For today's vlog, tayo ay mag-unboxing ng ating favorite na cookware. At tayo ay magluluto ng fresh lumpia, vegetable lumpia, at tayo rin ay maggagawa ng homemade nating crepe. So ngayon, itong i-unbox natin ay Hexclad. Siya ang nanalo sa 2023 Best Cookware. So check natin at i-testing natin kung gaano ba siya ka-effective at nagustuhan ng mga consumer. Ayan, syempre, meron siyang mga care. So, ayan yung una nating na-unboxing yung cover ng ating cookware. Ang napansin ko dito, makapal yung kanyang salamin. So, check natin yan. Kasi yung nakalagay dito ay oven safe siya ng 260 degrees Celsius. Yan ay 500 degrees Fahrenheit. Tapos, meron siyang metal utensil safe siya. Pwede siyang ilagay, itong mga takip na to, pwede siyang ilagay sa oven. Dishwasher safe din siya. May hybrid technology, scratch resistance, stay cool metal handle. So, hindi siya yung umiinit yung ating handles. So, triple constructions, 25 years warranty, non-stick daw siya, inside and outside. So, mukhang maganda nga talaga. So, stainless, aluminum, yung mga layers ng ating itong cookware. I-continue natin yung ating pag-unbox dito sa ating Hexclad. So, ito din, makapal din yung kanyang salamin. So, ito yung nanalo ng 2023 na cookware. Ayan, so tatlo yung takip. So, ito yung unang pan. Ayan, meron siyang luxury bag lang. Maganda yung packaging niya. Ayan, ito yung isang pan natin. So, pag makikita mo makapal siya, para durable talaga siya. Pati yung hawakan niya, talagang matibay, durable talaga siya. Ayan. So, ganun din, meron din siyang pasupot. Ayan. Parang luxury bag lang. Ito yung pangalawa, pinakamaliit na pan. Ganon din siya. Bali, 4 yan lahat. Ayan. Ayan. Lahat sila merong supot. Ayan, ang ganda niya. Tsaka, malawak yung kanyang area. So, ayan. So, meron pang isa. Ito yung last. So, iyan yung ating wok. Ayan. So, 4 silang lahat. 4 yung ating yan. Tapos, 3 yung ating takip. Kasi yung pinakamalaki ay mag-share lang sila dito sa isang pan. Mag-share lang siya. So, lahat yan may takip. Ito para dito. At saka dito naman yung maliit. Ayan. So, yan yung ating cookware pan na purchase. So, ngayon, dahil gagawa tayo ng crepe, matitesting natin kung talagang non-sticky ba talaga yung ating pan. I-seasoned natin siya, 2 minutes, lalagyan natin siya ng oil, tapos papahira natin ng oil, tapos mag-uumpisa na tayong magluto ng ating fresh lumpia. Ayan, mag-uumpisa na tayong gumawa ng ating crepe. Meron ako ditong 2.5 cup ng ating cake flour. Ayan, tapos lalagyan natin siya ng 1/4 cup ng white sugar. Tapos lalagyan natin siya ng half teaspoon ng ating salt. At saka meron tayo ditong 6 whole eggs na ilalagay natin dito. Ayan, paghalo-haluin lang natin lahat yung mga ingredients. Tapos meron ako ditong fresh milk na 3 cups ng fresh milk. At saka yung 6 tablespoon ng butter. So, yan lahat.
paghalu-haluin natin. Yan, medyo ano lang siya, mas malabnaw lang siya sa pag gumagawa kayo ng pancake. Yan, haluin lang nyo ng haluin ito hanggang sa mawala yung mga lumps niya para smooth at makinis yung inyong crepe. Ayan, umpisa na nating lutuin at maggisa ng ating gulay. Ang una nating gagawin, pinainit na natin yung wok natin. Ito yung wok na gagamitin natin. Ngayon, lalagyan natin ng konti lang na mantika. Ayan, painitin natin yung ating mantika. Lalagyan na natin yung ating bawang. Ayan, pag medyo nag-brown na yung ating bawang, lagyan na natin yung ating sibuyas. Ayan. So, gisa-gisa lang tayo dito. Ngayon, ang susunod nating gulay, carrots, na ginayat ko na siya ng pa-strips. Kung meron kayong singkamas, gayatin nyo rin ng pa-strips. At yun ang ilagay nyo dito. So, ilagay na natin yung ating kamote. Ito yung in-strip ko rin siya. So, pwede nyo itong lutuin ng half-cook para crunchy pa yung inyong gulay. Ayan, at luto na ang ating carrots at kamote. Ilalagay na natin yung ating napa cabbage. So, ilagay na rin natin yung ating tofu. So, ang napansin ko dito sa ating wok, ang performance niya, talagang ang bilis maluto, yung niluluto. Lalagyan na lang natin siya lagyan natin ng konting paminta, lagyan din natin ng asin. So, hindi natin masyado siyang aalatan kasi nga, meron tayong sauce na ilalagay sa kanya. Yun yung star of the show, yung ating sauce dito. Yun yung talagang nagpapasarap dito sa ating ginisang gulay. So, okay na siya. Palalamigin na natin to. Tapos, gagawa na tayo ng ating sauce. So, iluluto na natin yung sauce ng ating fresh lumpia. So, ang unang gagawin natin, hindi muna natin bubuksan yung apoy natin. Meron tayo ditong 1.5 cup ng tubig, 2 tablespoon ng ating cornstarch. Yan. Tapos, half a cup ng brown sugar. Meron din tayo ditong peanut butter. Meron tayong 2 tablespoon ng soy sauce. At saka konting minced garlic kasi yung iba ilalagay natin to dun sa sauce. Sprinkle natin siya kung gusto niyang fresh na garlic. Ayan. So lalagyan din natin ng konti lang na half teaspoon ng ating salt at saka half teaspoon din ng ating paminta. So yan, nahalo na natin lahat ng ingredients natin para sa ating sauce. Bubuksan na natin tong ating apoy at hahaluin natin yung ating lahat ng ingredients na nilagay natin dito. Ayan. Ngayon, dito kayo magko-concentrate sa ating sauce. Dito na kayo titikim kung okay na ba yung inyong sa panlasa ninyo. Okay na ba yung alat niya, yung tamis niya. So, dito na yung final taste niya. So, mag-a-adjust na lang kayo ng inyong tubig kung ano yung consistency na gusto ninyo. Titikman na natin kung ano na ang lasa ng ating sauce. Kulang siya ng konting asin. Dagdagan ko siya ng konting asin. At saka konting paminta. Yan. Kasi mas madali ang magdagdag kaysa magbawas. So, paunti-unti nyo na lang siyang i-adjust. Depende sa panlasa ninyo, yung inyong sauce. So, ganyan na siya. Hindi siya masyadong runny, hindi rin siya masyadong malapot. So, tama lang siya. Ayan, gagawa na tayo ng crepe. Tapos na yung ating sauce. So, ngayon yung crepe naman yung gagawin natin. So, ang gagawin ko dito, ilalagay ko muna sa gilid. Tapos, isuswirl ko siya. Ayan, isuswirl ko siya paunti-unti. Ayan. Ayan.
Hindi naman siya kailangang perfect na perfect. Ayan, tingnan natin kung gaano siya ipi-flip natin siya para maluto naman yung other side. Ayun. Yan, o diba? Ang ganda. Ayan. So, half a cup yung ating nagawa. Ayan. Tapos, i-slide lang natin dito. Practice lang yung ating paggawa dito. Huwag kayong prostrate pagka nasira yung inyong crepe. Ganun talaga pag una. O mag-uumpisa na tayong i-assemble yung ating lumpiang sariwa. So, ito na yung ating crepe na niluto natin kanina. Perfect na perfect yung ating pagkagawa. At lalagyan natin to ng lettuce. Yan, tapos lalagyan natin ito ng ating gulay. Yan, depende kung paano ninyo ito. Hindi naman kailangan perfect kung kayo lang naman ang kakain. Pero kung ipangbibenta ninyo ito, pang nenegosyo, kailangan practicein yung ating pagbabalot para presentable yung ating ibibenta. So, hindi naman ako ganun ka-expert, pero ganito yung para may idea lang kayo kung paano yun. Ganito siya. Ayan, perfect na perfect yung ating wrapper. So, gawa pa tayo ng isa. Ang ganda ng pagkagawa ng ating pan, yung ating tinesting na hex-clad na pan. Yan. Talagang non-sticky siya. So, yan na yung ating malalaki yung ating lumpia. Pero kung pangbibenta nyo to, ay liitan nyo na lang. So, ito na yung ating sauce. Ilalagay nyo na dito sa ibabaw. Yun. Oh. Ang sarap. Ang bango. Ayan. So, ganyan yung presentation niya. So, depende kung gaano nyo gusto kadami yung sauce ninyo. Ayan yung sauce. Tapos, lalagyan natin yan ng ating fresh na garlic. So, kung yung sa mga iba na ayaw ng fresh na garlic, wag nyo na lang lagyan. O kaya, lagyan nyo ng toasted garlic. Yan. Tapos, syempre, meron tayo ditong toasted na o roasted na peanuts. Yan ang ating lumpia. Ayan, tikman na natin ang ating ginawang fresh lumpia. Ang sarap. Ang sarap ng sauce. Yung sauce talaga yung nagdadala dito, at saka yung crepe natin. At saka syempre, yung sarap ng gulay din natin. So, depende sa gulay na gusto nyong ilagay dito. Ang sarap. Masarap siya. Masarap yung ating sauce. Yung recipe ng ating sauce. Masarap. Parang gusto kong ilagay talaga yung maraming sauce. So ngayon, luto na kayo ng ating lumpia at ating homemade na crepe at ang ating sauce kasi talagang sobrang sarap niya. Kung nagustuhan ninyo yung ating vlog today, ay i-like ninyo, mag-subscribe kayo sa ating channel, at pag meron kayong mga request, ay isulat nyo lang sa description down below para sa susunod na ating mga vlog ay mapipili yung inyong request. Maluto na tayo at happy lang. God bless you all. Bye!